ni Gerald Anderson. Hindi rin daw imposible na maging malapit silang magkaibigan. Nagpapatrol, Ginger Conejero. Heartwarming drama na may halong pakilig. Ito ang bagong kwento na ihahatid ni Pop Princess Sarah Geronimo sa unang episode ng kanyang drama anthology. Aminado si Sarah, ramdam niya ang pressure. Sobrang grateful sa ABS-CBN. Nandoon din yung pressure na, shucks, kakayanin ba to? Pero, yun nga, lahat naman magagawa through prayer. Naging hot item sa social media nitong weekend ang larawan ng makabuluhang yakapan ni Sarah at ex ni Gerald na si Kim Chiu sa finals ng Himig Handog noong linggo. Medyo syempre, teary-eyed, no? Sabi ko, kailangan ni Kim yun ng yakap at kailangan mo din yan. Kailangan namin Kita, hindi dinadali ni Sarah ang mga pinag-usapan nila ni Kim. Pero ang kwento nito, bukas siya sa posibilidad na mas lumalim pa ang kanilang pagkakaibigan. Sana, opo. Pero yung friendship, yan kailangan may time talaga yan na para mapatunayan na totoo. Ayaw natin na dahil lang hinihingi ng sitwasyon or nagkataon lang. Ipapalabas naman ang first episode ng Sarah G Presents Drama Anthology sa Marso, kasama si Paolo Avellino. Ginger Conejero, Patrol ng Pilipino.